Tinatayang higit 4,000 magsasaka umano sa ikalawang distrito ng Pampanga ang makikinabang sa rehabilitasyon ng Porac Gumain River Irrigation System na may sukat na higit 3,000 hektarya ayon kay Engineer Josephine Salazar, Regional Manager ng NIA dito sa Central Luzon. Ito'y bahagi ng higit 88.24% irrigated farmland sa naturang lalawigan. Managed to irrigate a total of 46,308.93 hectares. Bahagi ang proyekto ng loan agreement ng bansa sa Japan International Cooperation Agency o JICA na nagkakahalaga ng higit 100 milyong piso. This was made possible to NISRIP, funded by JICA, amounting to 171.97 million. Nagpaiba-iba raw ang direksyon ng mga waterways sa probinsya dahil sa pagbabago ng topografiya bunsod sa pagputok ng bulkang Pinatubo noong 1991. Kaya ang naging hamon sa kanila na sa loob ng halos 3 dekada ay kung papaano maibalik ang irrigation system sa probinsya. So wala pong berdeng makikita dito sa Pampanga, kundi tinatawag nga po itong Lahar Country. So ngayon po, malugod kong ibinabalita sa inyo na ang Pampanga ay ang mayroong pinakamataas na irrigation development sa buong Region 3. Present sa turnover ceremony ng Porac Gumain River Rehabilitation Project si NIA Administrator Retired General Ricardo Visaya. Anya, ang pagkumpa sa maliit na proyektong pang-irigasyon ay hawak ng lokal na pamahalan dahil na rin sa malaking budget share na kanilang makukuha. Yung Mandanas ruling, wherein some of the functions of the national government will be devolved to the local government. So ang ibig sabihin nun, yung mga maliliit na projects namin or irrigation system namin, like yung itong sinasabi nating mga communal irrigation system which is about less than 1,000 hectares, ay ibibigay na natin sa local government insofar as pag-maintain, pag-operate, pag-supervise, sila na. Ang Porac Gumain River is part of the national irrigation system. So mas mabigyan natin ng pansin ang mga ito ngayon. Isa raw sa mga kinahaharap na hamon ngayon ng NIA ang reintegration ng mga irrigation at flood control project gaya ng mga dam at water reservoir dahil hindi umano ito naisali sa pagpaplano. We have dams, no? We have dams. Now, sorry to say na during the previous administrations, ang ating dams were all designed without any flood control function, except Pantabangan at saka yung mga ginagawa natin ngayon sa Iloilo, yung Halaor. All others ay walang flood control function. Like for example, the Magat River. The Magat Dam, walang flood control yan. Matatanda ang minsan ng naging rekomendasyon ni Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center Chief Hydrologist Hilton Hernando na dapat maisalang-alang ang flood control function ng mga dam at water reservoir upang liban sa supply ng tubig, maging kapaki-pakinabang din ito sa flood mitigation sa bansa. Paulo G. Santos, CLTV News.